Good morning everyone. So ngayon pupunta ako sa school today. May mga kailangan ako sikasuhin na stuff. Although wala akong class. Ngayon, may deadline ako for tomorrow and medyo cram kasi ang dami talagang mga deadlines tsaka tasks for this term. May mga kakat ako mga kahoy for one of my plates. First time ko mag-vlog doon and if I'm gonna be honest, medyo nakaka-conscious ako. But I'll just try it. Try ko lang. Tinan ko mga conscious ako.